Oh. So ano masasabi mo so far sa nakikita mong view? Ay, lagi. Hindi mo, huwag mo tayo mag-vlog again. Tingnan lang natin. O yun o, surfing. Pero gusto tingnan ulit yung nakain ko doon. Hindi pa patay eh. Talaga ba? Oh. Hindi naman sumakit ang tiyan mo? Hindi naman. Pero kaya tayo baka naman may na-order na sa platter mo. Ano to? Baka may talangka dito ah. Ay hindi, may talangka. Kala ko talangka. Sumagi na ba sa isip mo na maging lifeguard? Hindi. Hindi. Mamamatay ako saan. Pagka nag-lifeguard ka, tapos ito pa yung sasagutin. Oy, yung mga aso. Hello. Ano to? Lubid pre. Hindi, I mean para saan? Alalim dito? Wala. Sabi na yan. Ah, hindi. Siguro baka yung resort na pagmamayari nito or something. Oo, nasan ba? Masan ba yung iba? Yung iba? Mag-invite pa tayo? Sino kayo ba? Saan kayo yung iba? Ito mga to? Yes! Sa ano? Sila... Yung nasa ibang kwarto. Sila sub. Sila ano? Mangatak tayo, tara. Tatukin natin. Hindi ko maalala kung ano yung mga under nila eh. Tara, katok tayo. Dito nga tayo para mag team building, tapos matutulog sila. Mag-interview ko muna. Tapos iwaiwalay tayo. Tara. Ganda siya eh. Pwede na akong ganyan. Pwede ka magana? I was getting curious to being someone you love, but now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get it through it all. I let my guard down. Pala yan. Na? Team building din pala yan sila. Kaya may lakas sila magbago. Oo. Habana is white. Tama tayong information. So malaman. Sampol sa mga sir. Ang hapde, ang hapde. Hindi natin yung kabilang namin. So, alam mo saan number yung iba? Ito ba? Okay lang yan, katukunan tayo. Hindi naman natutulog lang. Ah, sige, slack. Okay, dyan sa labas. Okay yan. Tinawa, meron nasa labas. Ay! Gusto natin ba? Dahil lang, banlaw lang ang paa. Saan pa ba yung banlaw ng paa dito? Ay, sorry. Wala. Wala. Ay, dala shower na. Sina? Dala, tawagin mo.
Si Aril ba? Si Aril ba? Asan? Iyan, yung si Iyan. Si... Nag-training na ata sila eh. Nasaan? Ay, nag-interview siya. Batayin natin. Pre, beach tayo. Lahat tayo sa beach. Tara, paitim tayo. Ayaw nyo? Na? Nag-agkat kami eh. Wala may gusto dyan? Mga... Ha? 4 o'clock? Sinabi mo yan ha? Pagka kinatok kita 4 o'clock, di ako bumaba. Dahil naman, ikot-ikot muna tayo. Pangatulog na yan. Dito tayo sa Garden Beach. Alam mo ba? Si ano, sila, ay yung mga kasama namin sa ano. Si Ras, ayaw naman eh. Sila Yel tsaka sila ano, Ice. Dito na lang nga muna tayo. Dito lang muna tayo. Patayin natin yung mga yan. Sabi 4 o'clock ha. Pag 4 o'clock wala pa sila.